What's up guys? Friday night. Ready na ako ng mga gamit na dadalhin for the bike camp. So, this is my first time to do a bike camp. So, I think halos lahat naman kami first time na gagawin to camp na only using our bike to go dun sa destination namin. So, getting ready. So, after this video, i-charge ko na ulit yung battery ng camera. And then, yan, dito na rin yung mga extra cams. Yan, another 360 cam. Bumili ako ng power bank. So, ayan siya. Clothes and yung mga essentials natin. Pera, wala lang siya marami kasi nagdala lang ako ng jacket kasi may nagsabi na medyo malamig daw dun sa lugar na yon. Bahala na bukas. Yung Garmin ko, yan, naka-charge na rin si Garmin and phone. So, yun. I'll see you guys tomorrow. What's up everyone? Welcome sa isa na namang bike adventure, and this is going to be my birthday celebration trip. On this two-part video, pupunta ang grupo sa Singalong Nature Campsite Hill. As I've mentioned earlier sa video na to, this is our first time to do a bike camping or yung tinatawag na bike packing. So as you can see, lahat kami, ayan, may mga bit-bit na backpacks, and ayun, si Uno may dala pang ang ice box. So yun, kasi our bikes are not yet suitable for the bike packing since wala kaming mga extra crates, and then yung mga bags na dala namin is usual backpacks lang. Again, this is our first time, so titignan lang din muna namin if we're going to enjoy, and then maybe next time kung nagustuhan namin tong adventure na to, baka doon na kami bumili ng mga suitable equipment for the bike packing. Sige, diretso na para kukulangin tayo sa space dito. Ice cream kayo dyan. Si Mikmik. Mga yun, no? Reservation na lang po yan. Oo. Muna tayong tindahan. Pahinga muna tayo saglit bago bumuhin ang pagkano. Rap. Muna tayo. Muna tayo. Muna tayo pag pinakita ang tindahan. Muna tayong tindahan. Pahinga muna tayo. Kailangan natin dito eh. Okay. So at this point, hindi nila alam na maipapagawa ako sa kanila. Kaya ako sila pinapahinto at pinagpapahinga. So wait for the next frame and sasabihin ko na kung ano yung papagawa ko sa kanila. Okay, ayan na. Nandito tayo sa sumulong. Ito yung starting point eh. Kaya mapapansin nyo may mga nagpapahinga din dyan kasi dire-diretso na to. O, challenge natin kung sino yung simula dito hanggang Cloud 9. Dire-diretso, walang hinto. Okay lang mabagal, basta dire-diretso. Unang makarating ng Cloud 9, 500. Hoy! 500 500. Una basta dire-diretso lang to. Hanggang Cloud 9 yung bukuhan doon. Oh, game. Okay na ako. Una sila. Lahat pumapalag sa 500.
namin si Marlo. Muna. Easy 500 daw. So at this point, hindi ko alam na hindi pala si Marlo yung nauuna, kundi si Uno. So si Uno yung may dalang ice box. Kaya medyo sablay itong part na to since si Marlo yung dinodocument ko kasi akala ko siya yung nauuna. Alang iyak. Alang iyak. Grabe. Last stretch. Rapid na. Ako. Nauna na ata si Uno. Kunti na lang. Si Marlo dapat dire-diretso rin siya. Nung malapit na kami, biglang puminto. Yung pala nagawa ito na buong buhay ko. Ang kala ko nauuna to, kaya siya yung hinahabol ko. Siya yung binabantayan ko, siya yung naka-record eh. Okay, dito na kami. Wala pa sila. Ayan, yung mga nauna. Yan, si Uno yung una. Pangalawa. Saan sila banda? Tama yung sumpa. Sa kanya ka ngayon. Matagal-tagal kaming maghihintay dito ah. Wala si Mikmik. Nabutasan daw. So yon, medyo sablay yung first ever 500 pesos challenge natin. So hopefully next time properly documented na. Bawi na lang ako sa second one. Ayos, unbroken. Na-unbroken ko na naman yung sumulong. Ngayon may bag. First pour. Oh, bago magkalimutan. Yo. Naabot kami ulan. So medyo matagal din kaming tumambay dun sa Cloud9 dahil umulan. So nung tumila na yung ulan, larga na ulit kami. Okay, so bago kami umakyat ng Singalong, naisipan ko muna na dumaan sa Antipolo Church since eto nga pala yung birthday celebration ko. So hindi naman pwede na hindi tayo magpasalamat dun sa isang taon na naging safe tayo and still healthy. So yan, dumaan muna kami ng church para lang makapagsimba or makapagdasal man lang kahit papano. Yan. Stranded. So, nung nandun na kami sa Antipolo Church, medyo malakas na yung buhos ng ulan. So, matagal kaming nagstay doon. So, nagpatila muna kami. Inabot na kami ng 12 PM. Kaya, yon, naghanap muna kami ng pagkakainan bago kami tumuloy doon sa trip namin. Oo, parang bituka to eh.
Alright guys, so dito muna magtatapos ang ating part 1 of Singalong Bike Adventure. So medyo mahaba yung magiging part 2 natin kasi dun na medyo maraming nangyari. So please wait for the next video. Again, this is Ka of All Trades and I'll see you on the next one.